Game Noy! Game Noy! Uy! Lampas! Dangog. Yuhu. Yuhu. Yun. Ah. Race na lang may kuwang ba? Yung uwan. Gordon. Andahan lang. Haha. That's haha. Harap tundaan na eh. Tama ba ni? Hindi ko na alam yung daan. Parang mali yung pasok natin. Tama na. Sige na. Huwag pa ako na pwede rin sa likod. Anong dira man gidaw mo nangagi? Ha? Anong dira man mo nangagi? Bukod
Hike man lagi. Mountain hiker man. Asa mo gikan yun dira mo lang. Oh, anim na sila. Mas pinakaibabaw. Wa na no? Wa na. Pwede. Ako sugag tao gigol lagi dimo. Oh, pero pod. Wa na yung musaka. Wa na. Tara. Sigurado ka nga ba? Di sige. Hinay-hinay ra mami. Lagi no. Hali. Yung diretso na isa? Ha? Oo. Ikaw, una ka. Una ka? Oo. So, naman mo. Parang nakipalukam. Saka man. Haha. Grabe. Tama ba to? Grabe haba nun ah.
Nasaag po ko. Next run, next run. Ha? Break. Ay, sa step. Oh, ditso. Wa mo one rin oh. Ataligsek? Lami si Pati no. Uwan to, kusog. Agang stro. Sa ako kamot. Kusog agad to. Katilang siya si Pati wali 1 quart ba? Badyo pagkaingon oy. It's a Si Pati ba? dito sa padung saka ba? Dia ba sa Saan yung lugar? Makrohon eh. Makrohon Itson. Makrohon, Barangay Itchon. Oo, sa liko ka. Tara, mag-ride na tayo dire. Let's go. Let's go. What's up? So ito papakita ko kung paano ko sinet up yung bike ng walang bike trap dito sa sasakyan. Hindi ko na pinakita kung paano ko in-stock kanina kasi ang hirap first time. Sigsag ang mga daan dito kaya kailangan ko siyang itali kasi baka magtumba-tumba. Kaya tinali ko na maayos. Kaya ito na siya ngayon. Diba? Hindi ko alam kung makakasira ng mga sasakyan yung mga pero mukha namang safe naman to. Tsaka hindi naman siya ganun ka para lang hindi gumalaw. Kaya yan. Gulong dalawa, hindi pwedeng isang gulong lang yung tatanggalin kasi hindi kasya yung bike. Makita nyo naman nandito na yun nandito na. So hindi talaga siya kasya. Yun, bike essentials, may pambomba, drone, vacuum, later putik-putik ang trail, buhangin, helmet, may yun yung mga gamit ko pang bike pagkatapos ng bike, may orokan para hindi lumabas yung mga amoy sa sasakyan kasi mabantot yan for sure pagkatapos. Yun, nakatupi lahat. Kasya pa ng isang tao tsaka isa pang bike, dalawang bike kasya pa dito. Pero ito ang itutupi, yung pang dalawahan. So isa lang yun nandun. So yun lang ang kasya dito sa loob. Dalawang bike lang tingin ko. Yun lang. So ready na para bukas, which is actually nakita nyo na pala kasi papakita ko tong video na ito pagka natapos. Yan. Susunod na papakabitan ko na ito ng tow hitch tsaka bike rack para hindi hassle magkarga ng bisikleta. Ang hassle pag ganito dapat may bike rack. Kaya let's go. If you're new to the channel, please like, share, tell your friends, tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on.